dito sa may San Bartolome Parish Church. Kakatapos lang po din ng misa. And we're going now guys in Magalang Public Market. So ito po yung paligid ng church. So maglalakad tayo guys papunta ng Magalang Public Market. So, yung putang, no? Ka rin niya yung palengke. Kaya niyatang ka din ang dito. Okay, no? Awa, kasi ganita mo dinalanan din, eh. Ali. Sinabi mo sa Magalang. Buti mahangin na. Ayun, dalan yata kang gulo sa bahan. If it feels good, then it must be right. Sunday Smooth Jam on
Magalang public market. Magsigang na ako. Magsigang na ako. Lalagyan na ako saan eh. Kanyang ka. Manggit na ka mo karan. Ha? Wala ka sa? Ano yung kampong? Keta? Iba mo mo eh. Wala na ito. Na? Nandito ako mong pangkong sa dito ako mo. Muna pa ako. Oh. So, bumibili kami ng mangga, guys. Dagdag na? Dagdagan mo na na. Pauli na rin ni Dara. Itong pa da. Okay na po ang kaya po talaga yan. Yan. Thank you. Masan to, no? Panahon lang yan, eh. So, panahon po ng mga mangga ngayon, guys. Tsaka santol. Ay, sinigwelas, oh. Ala, sinigwelas. Kaya, nakasaling babi, ma. Kaya na? Ay. Ay. Manok ata kayo. Na? Pasaling ba ko? Ha? Galunggang? Yes. Tama, no? Kain ka? Manok ka? Ano kasali? Babi. Kaya palang kilo. Babi bar. Kata mo dumalan? Kata ka dula. Isda kayo eh. Kapala. Tamala din ako. Tamo malati. Kilo. Kita nama. Ada may itong muda. Okay na yun. Malinis yan.
Magkano yan, Dad? 130 po, 130. Ah, mas malati yan. Nano ka rin? Isang 130? Ah, sige. Wala mo da. Hindi na mo. Akin yan. Hindi. Apat. Piso. Sibuyas. Kiri na? So, yan guys. Tapos na kami mamili dito sa may Magalang Public Market. And we're going home na guys. Kaya na. So, naubusan kami ng kalamay, guys. Suman na lang yung nabili namin. So, ay na tayo ng jeep, guys, pa-uwi. Time check guys, 11 o'clock in the morning. So, sobrang init po ngayon. So guys, nakasakay na po kami ng jeep pa uwi.
Ganun, ganun.